bakit yung mga nasa top executives o mga nasa top management o yung mga may position sa company, hindi masyadong pagod pero malaki ang pera nila? Unang-una, ang in-execute kasi nila, it's not technical skill anymore. So, hindi na sila yung nagta-type, nag-encode, hindi na sila yung nagagawa ng mga bagay-bagay na it involves technical skills, di ba? Hindi na yon. Ang ginagawa na lang nila ay soft skill or yung sabi nila ay essential skills. So, ito yung how to deal with clients or how to deal with other people, how to negotiate, how to plan, how to organize the company, everything. So, yun ay mga soft skills na normally, brain lang ang ma-under, tsaka yung communication skill. Kaya, hindi sila masyadong pagod, pero mataas ang sweldo nila. Alright, so positive day, G-Leapers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang Friday ngayon. Friday morning sa lahat ng mga G-Leapers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click na po yung Doc Gigi Disunga. So, announcement tayo. Yun, so if you want to advertise your business sa aking YouTube channel, message ka lang. And if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just message me 0939-5254311 or sa aking FB page. Okay. So, kagabi, nag-upload ako ng mga taong pagod na pagod pero walang pera. At marami nag-message sa atin na na-challenge sila. So, ngayon gusto na nilang mapagod pero may pera. Okay? So, ngayon naman ay punta tayo sa the other side of the coin. Sa mga taong hindi pagod pero maraming pera. Di ba ganun? Minsan naisip nga natin na ako, personal, a few years back, naisip ko na, ba't ganun? Parang yung mga mayaman, nag-golf lang, di ba? Nagtra-travel lang, di ba? Hindi sila pagod, pero marami silang pera. Ano meron? Anong ginagawa nila? Diba, naisip din natin yan sa mga tao sa paligid natin, FB friends natin, kamag-anak natin, di ba? Even family members natin, di ba? Meron mga hindi pagod, pero marami pera. Kabaligtaran ng pagod na pagod, pero walang pera. Okay? So, sino ba yung mga tao na yan? Kilalanin natin at challenge kita na one day ay makasali ka sa group nila. Okay? O makasali tayo sa group namin. Sa group nila. Okay? Na hindi masyadong pagod, pero maraming pera. Okay? So, una na dyan, siyempre, bukod doon sa mga doon sa mga rich kid na tinatawag, hindi talaga pagod yan, maraming pera. So, nasa paligid lang natin yan, di ba? Yung mga known people, famous people sa lugar natin, all over the world, or sa kinabibilayan mong lugar, di ba? Paggising niya, marami ng pera. Pagkamulat ng mata nila sa babaw ng mundo, marami na silang pera. Hindi sila napagod, pero marami silang pera. Yung mga may minana, mga rich kid, mga rich family. So, bukod dyan, so, eto sila. Okay? So, unang-una, okay, dito na tayo mauna sa number 4. Okay? So, ito yung mga executives, mga nasa top management. Diba? Pita natin pagpasok nila, maganda-maganda yung damit nila, diba? Tapos, pirma lang sila. Okay? Pirma lang, tapos, meeting, may kausap, tapos alis na naman, may meeting sa labas, diba? Or, nandun lang sa office, napakalamig, tapos may coffee, diba? So, hindi sila masyadong pagod, pero malaking sweldo nila, marami silang pera. Alright? So, sila yon. Alam niyo kung bakit? Bakit yung mga nasa top executives o mga nasa top management o yung mga may position sa company, hindi masyadong pagod, pero malaki ang pera nila? Unang-una, ang in-execute kasi nila, it's not technical skill anymore. So, hindi na sila yung nagta-type, nag-encode, hindi na sila yung nagagawa ng mga bagay-bagay na it involves technical skills, di ba? Hindi na yon. Ang ginagawa na lang nila ay soft skill or yung sabi nila ay essential skills. So, ito yung how to deal with clients or how to deal with other people, how to negotiate, how to plan, how to organize the company, everything. So, yun ay mga soft skills na normally brain lang ang ma-under, tsaka yung communication skill. Kaya hindi sila masyadong pagod, pero mataas ang sweldo nila. Because they are qualified. Okay? So, ayun yung sinasabi ko na they finish what they need to finish. Alright? So, yung mga nag-PhD, nag-doctor, nag-MA,
or galing sa mga famous school na inofera na agad sila ng management position. So yun sila. Pero meron silang malaking bagay na hindi natin nakikita na accountability. And that's accountability. Meron silang isang binabayaran just for that, being accountable for the entire department. So hindi nyo yung nakikita, pero ako kasi feel ko yun kasi sa school namin. So accountable ako dun sa mga bagay that under my department. Kahit na hindi ako yung, for example, nagkaroon ng problem, okay, yung teacher and parent namin. So hindi naman ako yung directly involved doon, pero accountable ako kasi under ko siya. Yun naman ang hindi naman siya reset. Pero kapalit noon nang nasa top management ka, so you have bigger accountability, and according to experts, yun ang binabayaran sa'yo, yung accountability mo, yung ready ka to answer all the problems, all the issues. Yun po siya. Pero hindi ka masyadong pagod. Okay? So hindi sila masyadong pagod. Sila yung mga pagpasok, di ba? Wala lang, chill lang. Yeah, relax lang. Okay? So yun yung una. Pangalawa, yung sino pa yung mga taong hindi pagod pero maraming pera? Ito yung mga taong nag-set up na ng semi-passive income. So yun na yung nag-work na sila before. Okay? So meron na silang sinet up, like they do e-commerce. Okay? So like yung mga nakikita natin na nag-advertise or nagtuturo ng Facebook advertisement, dropshipping. By the way, may seminar tayo dyan sa November 16 sa Marco Polo on how to do dropshipping and Facebook advertising. Okay? Ito yung din sa YouTube channel, like my YouTube channel, it's a semi-passive income. Mga gumagawa ng e-products, mga e-courses, so semi-passive income yan. So, chill lang, relax lang, hindi pagod, pero binabayaran ni Google like sa YouTube or binabayaran ng mga bumibili ng e-course. Okay? So, ito is kaya sa semi-passive income. Ito kasi yung nag-exert ka na ng konting effort lang, and then you're getting paid. For example, sa YouTube ko, so like to, bago tayo pumasok, nag-upload tayo, then mamaya uli, mag-upload ulit tayo, edit ng pamangking ko, upload. So then yun, babayaran tayo ni Google. Or kahit hindi tayo mag-upload muna, so like pupunta tayo ng Macau next week, 18-19, sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, may pag-meet, message lang kayo. I'm with Ma'am Joyce. Okay? So, kahit na wala tayong gagawin, meron pa rin tayong income. Semi-passive income. Wala naman kasing passive income talaga, directly wala kang ginagawa. Meron ka rin gagawin. Okay? Konti na nga lang, pero meron kang income. Alright? So, that's semi-passive income. Alright? So, yung mga gumagawa ng e-courses, yan, e-commerce business and YouTube. Alright? So, next na mga taong hindi pagod pero maraming pera. Okay? So, ito yung involved sa real estate investment business. So, sila yung like, namimili lang ng lupa, di ba? Tapos, ayan lang nila in 6 months or bebenta na nila or ipapadevelop nila, tapos bebenta nila. So, wala silang masyadong stress, wala masyadong hirap. Like, ito ang isisimulan natin, real estate business or investment. So, mag-start na tayo next week. Salamat sa mga nagunahan na mga mag-invest. Okay, so may qualified na po. Kung meron sa second round na lang po yung iba na. Hindi umabot po kasi. Tsaka kailangan po kasi na-coach ko kayo. Not for anything else, pero para at least nakilala ko na kayo ng 1 hour. Diba? So, ito yung yung real estate business. Ito yung bibili ka lang. Diba? Let's say, maglabas ka ng 500,000. Okay, then after 6 months or a year, 600,000 na siya, 700,000, you earn 200,000. So, yung iba, ganyan yung negosyo. Grant Cardone, di ba? Manny Villar, di ba? Real estate in business. So, hindi sila pagod. Di ba? Sila yung travel lang, di ba? Pero, they are earning money. Marami silang pera, okay? Next na mga taong hindi pagod, pero madaming pera. Ito yung mga tao na may negosyo. In forms of, number 1, ito yung mga nag-set up na long time ago pa. So ngayon, mini-maintain na lang nila, dinadalaw na lang nila, 'di ba? I know many people na maraming ganyan. So kaya sila ngayon chill na lang, relax na lang. 'Di ba, look at Zuckerberg, look at Bill Gates, Warren Buffett.
Di ba, lahat na yan, ano na relax na lang. Choice na lang nila kasi na pumasok sa Warren Buffett is still going to office. Office niya every day. Di ba? Choice niya na lang yon. Pero marami naman na nag-set up na ng business nila ng first 3 years talaga, mahirapan ka. Pero ngayon, ano na lang sila. Di ba? So, okay na kasi. Di ba, nag-effort na sila. Nauna na yung effort nila. Iba kasi nauna yung relax, wala pa namang effort di ba? So, nauna na yung effort nila, then, yun, nagre-relax na lang ngayon. Because nag-set up sila ng business nila before. Alright? Di ba? Grant Cardone, ilang years nag-set up ng business niya. Di ba? Okay? So, ano pa? Sino pa yung mga may negosyong hindi pagod pero maraming pera? Like yung mga negosyo na may system. Like, yun nga, may POS sila. So, hindi yan pagod. So, nandun na lang, running ang business, di ba? Hindi na nila kailangan magpunta doon, mag-compute, mag-monitor every day. So, okay na yung business nila. So, sa hapon, nakikita na lang nila, may remittance ng pera. Di ba? That's nice, di ba? That's nice, okay? Okay, so, kaya tayo na ipag-partner sa ganyan So, soon, you will know kung saan, okay? Alright, next ay, yan. So, ito yung mga taong hindi masyadong pagod, pero maraming pera. Ito yung mga business partners. Like tayo, simple lang, hindi ganun pa masyadong kalaki binibigay na income sa atin ng overall. Pero nakita ko dito, it's para siyang microcosm ng big business na wala ka nang gagawin kundi dumaan at kumuha ng pera. Di ba? Kasi may kapartner tayo. Kapartner ko yung sister ko. Siya lahat nag-aasikaso. Meron naman siya mga assistant. So, ako, kung gusto kong kumuha ng pera, kuha na lang tayo. Like, ito sabi ko, next week, abigyan mo ang pera. Di ba? May business partner. Hindi ako pagod, pero I'm earning money. Okay? So, yun yung mga member ng business partner. Alright? Okay, so Delivers, ayan yung opposite nung vlog natin kagabi. Ito naman, hindi ka masyadong pagod, hindi ka talaga pagod, pero marami kang pera. Okay? So, saan ka? Doon sa pagod na pagod, pero walang pera, o dito sa hindi masyadong pagod, pero maraming pera. Okay? Doc, dyan ako syempre. Kung dito ka, start doing this, 5 things or 4 things sa buhay mo. Okay? So, you go to real estate business, pangarapin mo, maging member ka ng top executive management ng company. Set up your semi-passive income. Negosyo na may partner, na na-set up mo na may system. Yan. So, dyan ang mga, dyan nabibilang yung mga taong hindi masyadong pagod, pero maraming pera. Okay? Alright, so if you want to know more and gusto mong magpukol sa akin, message ka lang. Okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umulad ating buhay. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!